Narito na naman tayo, mga kaibigan. Isang balitang napakasaya at napakahalaga para sa atin, lalo na sa larangan ng basketball. Naghahanda na ang ating mahal na Gilas Pilipinas para sa darating na FIBA World Cup na gaganapin sa loob ng isang buwan. Exciting ito. Pero bago 'yan, may mga warm-up games pa tayong sasalihan sa China. Makakalaban natin ang mga magagaling na koponan tulad ng Senegal, Iran, at Lebanon. Dagdag pa dyan, magtutuos din tayo sa national team ng Mexico sa isang tune-up game. Hindi pa natin tiyak kung sasali si Scotty Thompson dahil sa kanyang injury, kaya't abangan ang mga susunod na updates. Ang target ng ating coach Tab Baldwin para sa ating gilas ay ang mag-qualify sa 2024 Summer Olympics. Hindi ito madali, pero kaya natin to, mga kaibigan. Ang kailangan lang natin ay makamit ang pinakamataas na ranking sa mga Asian teams na maglalaro sa World Cup. Kung masungkit natin itong karangalang ito, malaki ang tsansa na tayo ang mapili bilang representative ng Asia sa Olympics. Isipin nyo, tayo ang pinakamataas na Asian team. Laking challenge na lang ito, dahil kailangang manalo tayo ng dalawang laban para ma-advance tayo sa susunod na round. Ngunit wag sumuko, kailangan nating ibigay ang lahat at lumaban ng husto. Naniniwala tayo na kaya natin ito. Pero tandaan nating lahat na nasa gitna tayo ng pag-unlad ng basketball sa ibang mga bansa sa Asia. Nagkakaroon ng malaking improvement ang Japan, Kazakhstan, at Lebanon, na dati nating kadalasang tinalo. Kaya't hindi na tayo dapat mag-relax, kundi magpatuloy sa pag-improve at mag-apply ng mga natutunan nating lessons sa mga nakaraang laban. Nananawagan tayo sa buong gilas Pilipinas na ibuhos ang kanilang pagsisikap at ibigay ang kanilang best para sa ating bansa. Kaya natin to, mga kaibigan. Mayroon din tayong ibang balita tungkol sa Serbia, ang isa pang malakas na kuponan. Hindi kasama sa kanilang dalawampuman pulang NBA superstar na si Nikola Jokic para sa darating na FIBA World Cup. Ito ay dahil sa pagod niya, sa aspetong pisikal at mental. Nauunawaan naman natin ito dahil sa mga ginawa niya para sa national team ng Serbia at sa kanyang mga pinagdaanan bilang isang profesional naman lalaro sa NBA. Deserve niya ang pahinga na ito. Salamat, Joker, sa lahat ng iyong naiambag sa Serbia. At sa tingin ko, masasabing isa kang pinakamalaking atleta na nagmula sa Serbia. Ngayon, habang hindi pa naglalaro ang mga koponan natin, balikan natin ang leksyon na natutunan natin sa mga nakaraang torneo. Ito na ang tamang oras upang magpakita tayo ng kahandaan, kasanayan, at determinasyon. Hindi tayo dapat matakot sa mga malalakas na koponan, kundi gamitin ang mga ito bilang inspirasyon at pagsubok sa atin. Hindi tayo masisiraan ng loob, mga kaibigan. Laban lang tayo hanggang sa huling segundo. Habang naghihintay tayo ng mga laban, patuloy nating ilaan ang ating suporta sa ating Gilas Pilipinas at ibang koponan na sasabak sa World Cup. I-share natin ang videos at balita tungkol sa kanila para mas marami ang makaalam at makaramdam ng ating suporta. Abangan natin ang mga kaganapang darating at siguraduhin nating nasa likod ng ating kuponan sa bawat laban. Kayang-kaya natin 'to, mga kaibigan. Mabuhay ang Gilas Pilipinas!